Doon ka na ba eh? Video nga, sumasabos po. Sige po. Ubus mo na lang yung konti na lang. Ito konti. Ito konti. Nakikita ko na yan. Ayan. Ayaw na? That's one. Ayan. Kaya pala malapit. Alexa. Hindi sa makatulog lang, magpapaaray ka na. Medyo, ano natin, mahal ng mahal dyan eh. Opo. Diba? Bigyan na ba yung mga ginagawa natin? Hindi po ako sa pesahan, hindi siya Hindi mo, patuloy sa Opo. malambot lang. Try mo po ulit igalaw, ha? Ay, okay. Ayun na, galaw mo, galaw. Ako ko lang kasi. Kumis ka. Hmm. Mga saan. Pwede rin na to. Abot tayo po. Opo naman daw. Siya mabilis ha. Oo eh. Kailangan nandiyan si Brian. Upo ka sa wheelchair, o kaya Bata, dito. ito. Pag di lumobo, Huwag yung video ito. Press ito. Ayaw mo ka lang. Dito like mo. Kasi para relax lang ba tayo? Kasi ayaw hindi makakaya. Ano natin ako. Importante yun. Doon tayo mag-program. So ito, ang program ito. Ito lang ito relaxation. Sudah malam. Suntok, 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 suntok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 seconds. Masuk kan? Iya. Ito video to. gano'n kayo sa water nyo? Sa lotion mo. Ay, mga pala. Sex to buo mo makita sa'yo ang hap para makita nila. Opo. Hindi natin yung video ibang hindi niya, no? Kaya nga po eh. Ito. Dito po ako. Ready? Direct? Sige po.
Sa pamilya na. Ito muna. Nasa saan? Ngay. Ito, medyo okay na konti, no? Oo, wala yung tigas naman, no? Mm. Natakot ka lang. Ano? Ano sabi mo? Cover. Ay, Cover na mo. Opo. Okay. Ay, sorry. Naka-video pala. Video tayo, nakalive tayo. Opo. Sa bilang. Ay, sige. Tigas na mamas niya. Opo. Stop, no? Yan, medyo medyo na. Oh, Mama. kailangan pakita kasi Alalayan. malalagyan yan eh. Opo. Kabang. Yan, malalagyan kasi. Ba? Parang ba't ano? Nararamdaman ko na na. Sarap. Are you okay? Yung mo, I'm okay. Aksan mo. Lapas. I'm okay. Oh, Pierre. Good. Good, no? Oh, ikaw okay ka go. 4 days pa tayo ngayon. 4 days ha? Opo. Dalo. Don't keep it on yourself. You don't need play. Ano ha? Ano ha? Mabuhay mo agad yan. Opo. Ito kasi nangunguto. Parado. Yung sa mga siya. Plus. Nabidyo ko kayo ito? Yung paano? Yung paa po. Sinidyo ako niya. Videoan ko po. Hindi. Ito sa black. Sige po. Ito ba guys?
Gawin na. Ano ka niya pala. Sasalang ka niya pala. Salang ka na. Aray ko, ano ba yun? One, two, three, four, five. Six na. Ito. Binidyo ko lang ng konti. Hindi lang. Kasi meron ko ng full set. So guys, this is the end of our therapy. Siyempre, yung digital therapy, nagkuko siya 10 minutes. So, nakaprogram po lahat ng aming ginagawa dito. Kasama mo? Yeah. So, maraming salamat po at patuloy niyo pong pag-ulam yung vlog namin dito. So, hope marami kayong natutunan at marami pa kayong nakuha mga technique, especially yung mga stroke process natin dyan, na kailangan gumaling at gagawin sa tulong at awa ng Diyos. Please, don't forget to like and share, subscribe. My YouTube channel, Dino Makinig. God bless po.